Nagulat ako kasi sobrang swabe ng makina, sobrang swabe ng shifting. Ine-expect for its price na ganun kaganda yung quality Kaganda yung niya. quality. Okay, so before we start, practice social distancing muna kami. Nakapag-collab na rin kami ni Rael Santiago over a ride going to, saan ba lugar to? Clark, no? Clark. Okay, so kamusta naman ang ride experience namin with Royal Enfield? I borrowed a Continental GT 650. Ikaw, ano Ako binalo? naman, ang hiniram ko is Interceptor 650. Scrambler version ng Continental. Bakit yun ang hiniram mo? Kasi mahilig ako lumayo, Ate Rick. Gusto ko lang medyo relaxed pero at the same time may muscle power siya. Okay. Kaya yun yung pinili kong hiramin. Ikaw, bakit mas trip mo yung Continental? Continental. Actually, yung unang pinapahiram sa akin yung Meteor. Kaya lang naisip ko na hindi tayo makakaride sa highway pag Yun lang. Meteor. So, kaya naisip ko yung Continental. Alam mo, tinry ko pa Oo. talaga siya to make sure na bago ko hiramin, Yes. abot na abot ka siya. And Saka, mas mababa ang seat height ng Continental sa pagkakaalam ko kaysa sa Interceptor. oo, parang, kasi si oo. Interceptor. Saka nung natry ko last time yung Interceptor, parang yung foot peg niya, tumatama sa binti ko. Siguro sabi mo nga kanina, yung placing kasi nung foot peg niya, medyo Medyo naka-atras kasi. dahil Yes. maliit ako, syempre ang tendency, nagli-lean forward ako, tumatama yung... Sakto lang talaga sa'yo. Oo. Pero, syempre yung seating position ng Continental, medyo nakakangawit nga kasi bent forward. So, Ayun ramdam mo lang. sa wrists mo, sa likod mo, ramdam mo. Whereas sa Interceptor, hindi naman masyado. Medyo malayo ka nga lang sa handlebars, konti, kasi mahaba yung tank para sa ating mga vertically challenged. Pero okay pa rin naman. Masarap pa rin naman siya gamitin. Comfortable naman siya. Anong experience mo with, with Interceptor? Interceptor? Ano Ako- masasabi mo? Nasarapan ka ba? Nasarapan ako Worth kasi- it ba siya? Anong ano mo? Worth it siya. Yes, actually, I think nakapag-reserve na ako. Ayun, no? Alam naman natin na ang tagal ko nang masama pala itong nanghihirap? Oo. Napapagastos? Hindi, for the longest time kasi, di ba, hiram ako ng hiram para makapag-decide ako kung ano ba talaga. Correct. I think ito na yung perfect para sa akin. Ito na ang dawan mo. Yes, kasi Yes. ang Interceptor, for the longest time, natatakot ako kasi ang dami nagre-reklamong mabigat. Oo, Pero in reality, hindi siya ganun Totoo. kabigat. Hindi siya Totoo ganun, rin. naka-automatic ka na lang din. Oo, totoo. Yung feeling, kasi hindi siya masyadong ma-jerk. Oo. So, okay siya. I like that about it. Tapos, power hindi rin nagkukulang. Pinahiram ko sa friend ko. Tinakbo niya sa Calax ng 160. Yung friend ko Stable pa. At Stable. 160. Hindi umaalog. Hindi talaga umaalog. Oo, which is very important Very talaga. important, yes. Correct. Eh, yung daddy ko kasi, gusto niya syempre safe ako, kaya hindi niya ako pinapayagan sa mga 400cc na magaan. Kasi magaan Masyadong akong tao. lightweight. Oo. Maliit akong tao. So gusto niya something na mabigat para stable ako sa Correct. highway. And he likes the Interceptor also for me. Feeling niya perfect siya para sa akin. Ikaw And ba, mahilig ka dun sa classic look? Si RE kasi puro classic Puro look classic siya. ate. So, more classic than Yes. sporty Hindi na ako type of person. Ayoko masyado sa modern looking. Oo. Pero if it's something looking old pero may modern technology, okay sa akin. Oo, And oo. ang Royal Enfield kasi, wala silang complicated na ride modes. Wala silang yung mga road range, walang ganun. Oo, walang ride option. Ang importante, ABS Modes, dun lang. oo. Okay na ako dun. Oo. Diba? At first, akala ko din, tulad mo, no? Akala ko mabigat Mabigat. siya. Kasi from the looks of it, parang ang bigat niya. Yun yung initial ko, naman di ba? talaga siya. Oo. Pero, pag na-ride mo na siya, I mean like, pag bubuhatin mo siya, patayo, medyo mabigat. Yun na lang eh, yun lang. Pero once na natayo mo na siya, Okay na siya. okay na siya. Oo. Oo, ang gaang niya. At for its price, Sulit. sinasabi ko nga rin kahapon nung kinuha ko siya. Sabi ko, uy, the first gear pa lang, sabi ko, ay, swabe yung shifting, no? ha? Alam mo yung parang hindi mo ine-expect for its price na ganun kaganda yung Kaganda quality yung niya. quality, yes. Oo, so ang swabe ng pag-shift ng gears, impressive yung power, ha? Kumbaga parang ikaw as
as babae, medyo komportable ka. So, ako as babae, komportable ako kasi hindi ako masyadong tiptoe. Yes, Although tiptoe, pero hindi Hindi siya siya yung yung, sobrang hirap. Oo, alam mo yung parang baby na nagdadangle yung Yes, paa mo na gano'n. yeah. So, tapos, hindi rin siya, yun, agree ako doon na hindi rin siya jerk. Hindi siya ma-jerk. So, parang hindi ka rin yung feeling na pag-shift mo ng gear, tapos nagkamali ka, di ba? Parang bigla kang God. feeling Hindi na siya gano'n, ganon. di ba? Hindi siya gano'n. So, ang behave niya. Yung Yun. Pero kung gusto mong salbahe, salbahe din. Oo, Pero hindi depende yung sa'yo. sobrang salbahe. Correct. Saktong ano lang, yung gentleman na may medyo pagkabastos. Oo. Tsaka parang yung for its price na gusto mo ng classic look, tama, with modern technology, pasok siya sa budget Pasok eh. siya sa budget. Oo, di ba? More than, magkano yung sa'yo ulit? 368. Oo, yun. Tapos sa akin, mas mataas na ng konti. At 373 yung, Yes, no, yung base standard, price yung base yun price yung niya. sa Interceptor. Sobra At- siyang okay. And the colors, ang cute. Alam mo, if there's something na Royal Enfield is really known for, yung pintura nila sa tangke. Laging Oo. yun. Ang ganda ng quality. Ito, demo bikes lang, pero ang ganda. Oo, totoo. Di ba, ang ganda ng... I love yung plain ng colors nila kasi may solid colors, tapos Yes. may two-tone. And may, Oo. ano isa ba? Chrome. May chrome. Oo, so depende talaga sa taste kung Actually, yung ano. hiniram natin, lakas talaga maka-70s. Correct. Diba? Ang ganda. Oo. Parang maya-maya tutugtog na ang ACDC eh. Yung tutugtog sa'yo habang uma-under ka eh. Mga ganung tugtog. Pero first time mo ba nag-ride ng RE? Ako sa first time ko nag-ride ng RE Nakahiram ever. ako ng Himalayan sa kaibigan ko. Pero parking lot lang. Okay. Parking lot lang. Medyo Same ano ang feeling mo? hindi. Mas gusto ko tong Interceptor kasi one, it feels lighter. Though on paper, mas mabigat yung twins kaysa sa Okay. Himalayan. Mm-mm. Ang Himalayan, matangkad lang kasi, kaya feeling mabigat. Pero ayun, for me, kung may bibilin ako sa Royal Enfield lineup, it would be the Interceptor and I think bibili nga ako ng Interceptor. Pero question, kung tatanungin tayo kung ano yung something to improve on, ako personally, gusto ko yung classic look, yes. Yung ano lang niya kasi niya analog. So medyo, although may neutral, nahirapan lang din ako sa pagkapa ng gears. Okay. Kasi hindi ako masyadong sanay na ano eh. Yes. Na hindi ko nakikita yung gear indicator. So, I guess kung merong eventually, no, makagawa sila ng bago, baka they can, include that. Hindi naman talaga digital na digital, di ba? Oo. Pwede naman yung parang at least yung gear indicator man lang. Pwede. Yung nakikita mo, di ba? Pero ako, Ate Rix, I beg to disagree. Yeah. Kasi syempre ang ano ng RE, classic, as in Oo. old school, walang complications, pure motorcycle lang talaga So, siya. kailangan ma-feel mo talaga siya, Kailangan no? ramdam mo talaga siya. And it's a perfect learner bike. Yung Sabagay. for beginners. Like me, ako, first time ko magbi-big bike to own. So, parang sakto siya sa akin. If ever I wanna upgrade to something more modern, hindi ko na kailangan mag-rely sa technology. Sa bagay, may point, may Diba? point. Para Yeah. matuto ka din. Maganda Oo. na matuto. Kasi di ba sabi ko nga sa'yo, even yung mga nasa racetrack, no? Sabi ni Coach Che sa akin, tinatakpan daw yung yung dash. yung dash, oo, yung Mm-mm. para hindi daw malaman kung ano, para at least nafe-feel mo, kumbaga meron kayong certain connection ni bike, Yes. na alam mo agad kung nasang gear ka na, hindi mo kailangan tumingin, di ba? Pero overall, Pero, yung weight ng, kasi yung tambucho, yun daw isa sa mga pinaka nagpapabigat sa motor. And I think, proportionally speaking, medyo malaki siya sa motor. So I would switch that out with something smaller and lighter. Pero ganyan pa rin. yung look, para hindi mawala yung Mawala yung pagka-classic niya, no? niya. Tapos, kung may tatanggalin ko rin siguro yung side mirrors, gagawin kong bar end. Para Para may touch of pagka-modern ng may touch konti. ng pagka-modern, tsaka para mas madali sumingit. Oo, sa bagay, no? Oo, kasi Oo ito yung nga. tidy ko lang siya. And Oo. also, kakapalan ko yung gulong. Yun, oo, yun. Speaking of, Manipis eh. Pero Totoo. maganda naman siya. maganda siya, pero siguro tama ka rin. I agree to you na sana medyo lakihan lang ng konti. Kasi kanina, na-feel ko, yung pag nagsiswitch ako ng lanes, merong, di ba yung parang white na stripe? Ano yun? Oo, Parang yung yung paint, oo. Medyo pag kumakanan ako doon, or medyo may konting uneven lang, oo, nararamdaman mo. Nararamdaman Oo, mo, yun pero hindi lang, naman yun siya lang. unsafe. Parang ramdam mo lang siya. Correct. Ganun. Pero it never hurts to have more traction, di ba? Parang Oo. safe ka din. Pero tawag dito, the stock tires that come with it, okay siya. Okay naman Pirelli, siya. oh. More than good enough. More than
more than ano na yun. More than Oo. okay na yun. So, Siguro parang pwedeng optional yon. Part ng upgrades niya, pwede rin yung na shocks nga gano'n. niya, okay din eh. Oh yeah, in Stock fairness. shocks niya maganda kasi yung kinuha Hindi ko siya masyadong makaldag or hindi nga. rin siya Nung May una play. ko siyang kinuha ate, diniretso kong Marilaki. Oo nga grabe ka. Diniretso ko siyang Marilaki and west Malupit. ride tsaka papunta, tapos pabalik Hataw. Wala. Maganda siya. Very planted siya. Oo. Kahit ihiga mo. Ayun nga kasi nabasa ko maganda daw siya pang carve. Yes. Sobrang siyang okay Pang-carve pang up twisties. ng road. Kung fast rider ka ba or chill lang, pwede siya sa pareho. Oo. Very, very versatile May bike. init sa engine. May ganong feeling ka ba kanina? Ako hindi ko masyadong na-feel. Hindi masyado eh, pero meron siya konti. Pero it's not as much as other bikes. Like for example, sa Ducati Scrambler na Ay, oo. 100 lang mainit na yun. Oo, totoo. What more yung mga higher displacement nila, yung mga 800, yung mga liter bikes. Ito kasi, di ba gawa ang RE sa India? Oo. Imagine mo yung climate sa British India. brand pero Yes, made in India. Made in India. So, ang napakainit na dun. Correct. Wala pa nga akong naririnig na RE na nag-overheat. Siguro the most na naririnig kong problems is battery. Yun lang. Battery. Yung parang faulty battery. Oo. Pero sa mga umpisa lang yun eh. Oo. Pagka napalitan mo na yun, okay na yun. At saka like any other bikes naman, palitin naman talaga ang battery Pero lang. eventually. Pero, ayun, hindi siya mainit. Warm siya, pero hindi siya mainit. Oo. Ganun. Hindi siya yung parang ayaw mo nang sakyan sa sobrang Yes, init, no? hindi Yung siya mapapastop ka na kapag Hindi ka, siya mapapaano ka na, engine off pagka nag-stop di ba? Right, hindi siya ganun. Oo. Tsaka yung upuan lang, pagka matagal ka nang nakaupo. Medyo So masakit. maybe something softer na pwedeng for longer rides. Tama, agree din ako. So papatayo ako eh. Oo, yun Tayo lang. talaga ako para yung puwet ko makahinga. Although, yung mga sinasabi naman namin is, talagang this is an honest review. Kumbaga that those are just things to improve on. Walang Kumbaga, bias. optional, pwede naman upgrades, even the seat, I believe. Pwede mo Yes. pa i-upholster, pwede mo siguro palitan, di ba? Sabi Hindi mo nga kay ganda Mama. look. So, ako naman, overall, good experience with RE Continental GT 650. Verdict ko, okay siya sa lady rider, okay din siya sa newbie rider, okay din siyang pang first bike. Especially man nag-transition from scooter to big bike who wants a more classic look. Si Ryle naman, anong mo? Verdict mo? Ang verdict ko, tama, it's a beginner bike, but it can also be something that you hold on to forever kasi ang classic hindi naluluma. So, kung naghahanap ka ng something to hold on to, kung kailangan mo ng isang motor lang, Royal Enfield Interceptor and Continental GT are bikes to consider dahil pwede mo siyang dalhin sa city na hindi hassle, tapos pwede mo rin siya itakbo kung saan. Hindi ka rin masisita sa parking kasi over 400cc ka naman. So, okay na okay. Alright, Pero magpasalamat sa Royal Enfield for letting us borrow and syempre kay Ate Rica dahil siya ang naglakad sa akin para makahiram ako. salamat. We really enjoyed it. So guys, if you want to test ride any of the units of RE, just go to their showroom sa may Makati, Bagtikan Street yan. Waze nyo lang. Very wasteable.